Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Naibag na bigat yung amin na sangapanda ang papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kadto iti pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz. Kumapkablaw tinimbag nga bigat na imbag oras na imbag aldaw kada kayami nga sa pada. Pabagay may padaanan nyo di pagkasalitaan ni Rico ti pangit kano nga baro. Yan, nagsurat ka na tayo nga pangit kano tilangana. Ang anak at istorya ti may sa pangit, padaanan nyo. Ita nga doon rugyan pabagayam nga ibasa na ito pagkasalitaan ni Rico ti kano pangit nga baro. Peso nga ta, pangit iso na. Apin nga ta nagbaling nga pangit. Ano problema na? Di, noon ta kwartan, di parito ko na, di ba? Di ba dahil dyan at pamuspusan? Noon ta kwartan, parito ko. Ano sa mo kayat? Di mo kayat nga babalawin, tintid daking ka ni Apo Diyos nga rupa. Hanga baling nga pangit ka, iti lang no, napintas ti ugalim, dahil dyan napatig, di ba? Sagudahin nga ruti surat, di pagkasaritaan, di pagkayam tinga Rico, Dear Manong Nemi. Iti addan nakem ko Manong Nemi salsulot suda kun iti bagi kastamat ang kadapapakin ni mama. Apay, amigidyatak kadakwada. Diyan mo nga iladawan ti bagik Manong Nemi tanaw kumita ak ti sarming at kunakadangkos makigtuta. Hangami nagpadpada Manong Nemi mo lagkat dagiti matak. Batbati ti maysa, edyo dakdakkel ti maysa. Saan nga napintas ti forma ti rupak Manong Nemi. No kuma may drawing kat kasla may sakla nga karton, di kati karton. Irinto ta ni Papa Manong Nemi naggwapo. Ni Mama nagpintas. Kasla artista. Ni Papa kat kasla aktor nga may isang action star. Tilangana na bakid. Pindas ti bagbagina ni Mama kat kasla may isang modela. Manong Nemi irinto ta ni Manang ko kat talagang imalamet ka ni Mama anapintas. Ni Manang Kati. Dapayin mangibagbaga kanyak Manong Nemi nga dubingak nga sanak ka nga putot ni Papa nga sanak ka nga anak ni Mama. Gabutahong puros ti malaka kadakwada. Dapayin di mangibagbaga Manong Nemi nga napidod naklaing iti pagbasuraan. Iriaddan ading ko Manong Nemi barbaring ko nak no kabadpadak iti langa.
lalaki. Ni Jojo anong name ng naggwapo. Kang kanayon na protesta manong name. Papa, mama, bagayo man lang yung tipod no ah. Anagdak uno saan? Anak, siyak takin putot kang ka. Limamang mo, isot ng karga, nanginaw ka, nangipasngay kang ka. Mga pingasaklayang ti pangit. Nagpintas ni Manang, nagguwapo ni ading ko. Siyak, awang pati ng magakanyak nga, nagwapo ak. Awang pati ng magakanyak nga, nakiutak. Tilakit, ibagbaga dagit, natayag ak. Tagbay sumano lemi, natayag ak. Hindi, kaubing kami pala ay nataytayag ak ni Manang. Manang Sita. Ni Manang Sita. Manang Sita kadnagan na tayo. Huwag ni Manang Kati ko nakuma. Sakit Rico tinagan ko. Sa lutsum, anat Rico kat rich. Sa bagay, ada mabalin mi manong name. Tanaya, ada negosyo ni Papa, malaksid, nga empleyado pa eh. Ni Mama, isot mga sasikaso manong name kadig di negosyo. Napintas ti balay mi manong name eh. Juan, napintas ni Mama kas kabintas ni Manang Kati. Nagwapo ni Jojo manong name edin to ta siyak. Siyak laen. Apay na tangatakas to eh. Ang pati nang ibaga kanya ka. Wow, pogi. Ang pati nang ibaga. Nag-cute kan. Ang ba, di nang ibaga. Nadigit. Ano makasabat ko manong name agkinita sa dagiin na rasaas. Nadyakin ti at bagada. Ay nagtayag kan. Nagraduaran manong name ni Manang Kati iti college. Nagtrabaho, nag-asawan. Adakmat idin iti college manong name te kunakon. No masadagak ka ni babae o matras da. Idin to tani Jujong adjek manong name inagbarumot ni Suna kamkamatan ni babae. Dito na minsan manong name nagkukuyog kami ng sang kapamilya. Maduat agad mahir kani Papa, kani Mama, kani Manong, Manang, kani ading ko, ng siyak. No kitandak. Mapaatras da nga. Basta, napangit ak manong na awan, timang daydayaw kanyak na tulag, daydayawan dakit kinatayag ko. 6 poterak manong na Iso nga dagdi masabsabat ko, nga masabsabat ko mabay manong na no kita endak dita handa kon nga tangaden dada kayat nga tangaden manong name tatuandan makita nga pangitan. Ang susukot tibo a girlfriend ni Jojo nga ading ko manong name idin to tasya. Awam pa jak penadaan iti girlfriend. Nagraduarak ti college manong name ket ko nakanyak ni Papa. Somre ka ni trabaho. Personality. Problem na ito yung Papa. Sino mga et kanyak? Blessing personality ko matikitayan dito pag-opisina at kastoy po na lang. Nakarot serbi tinadal mo. Diba gaya mga mintipod no Papa? Putot na kuno saan. Dahil ha, kamanin Rico. Saan nga napatagpiad na tirwaranak? Pinapatagkit na siya ti pa nagpuspuso mo. Kaanong tunga nga makanubiyak, Papa? Kat di ka man kami nag-aram. Mabuti nga. Ang mga mapapayak. Kaya kasano ka nga maadan ti girlfriend kat di ka man nag-aram? Sige, no di mo kahit sumrek to bisina. Sige at makamo ang manage na may isang branch iti negosyo tayo. Current. Sige pa. Nawan ti pagtinagan nyo. Siya ti makamo. May isa ka manager. Una, manager ka, di ba isang nga? Sanga, iti current ka negosyo tayo. Iti pag-upaan iti car. Mamumatin ng mga sikaso ka naging tilugan. Tatilugan mo kat kaslakang kanayon na kabarbaro. Pudnun ti ko na ni Papa manong nemi. Nakera ka naging iti gamit ko. When?
Nakira. Insingasin pa ni mama manong naming agpareto ke ak. No, mama, tsaka yan. Tapay man. Problema ti kinapangit mong ibagbagam. Ket adam at kwarta tayo nga pareto kam. Agpareto ke ka. O saan, mama? Kastoy ratal. Sus hapo ay. Ay, malatigasad mo. Basta para kanya. Anak, anak na ka. Kabsat mo ni malang mo. Ading mo nga Jojo, kakabsat kayo. Manong name no kasta nga onubrak. Tanong laki lang mabisita ko na dyan pwesto. Ngay mamanage ko. Kadawan ti problema, tadaman ti empleyado. Panagpaspas siya. Nabanag di may isang mall manong name kayat ko ti gumatang iti barong arwate. Kadaman pagpintasan na kanyak manong name oro pangintak. Branded iti arwate. Nangingina. So nalaing ta, medyo narikat tagpili ka pa ta nataya ka karon. Namanag may isang department store, manong name iti may isang iti mall. Ada si mabat kanyak. Hi. Good morning, sir. Pero gumatang ting pantalong ko. Kan barong at t-shirt ko. Yes, sir. Ado lagi size para kang kajay. Ito nakita ko man name. Medyo mayat sa natin man. Napanag iti fitting room. Nalikat ko ti t-shirt ko sa akin suot. Tigatangik na t-shirt. Medyo rimuharak. Ay! Nag-cute ka karata nga ruhatin, sir. Ha? Siya? Nag-cute? Oh, sir. Nagwapo ka kanatang arwatan. Dati t-shirt nga insuot mo. Bagay ken ka. Mangpa-cute ken ka. Mangpagwapo ken ka. Oh, naglalalo no misam ka. Katawa ka. Kaya't mo sa walang katangik. Ayan, sir. Talagang nga cute ka kanita. Gwapo ka kanita. Dati t-shirt ko itay. Agad gugwapo ka ita. Dati t-shirt nga nakasuot ng katangim. Agamanak, mamon tinagan mo? LV. LV? Mati ka din yung bagak na sikalat ng ibagakan niya kang cute, ha? Sisyak palat ng ibagang ang gwapo kang cute ka, sir? Rico tinagan ko. Mabaling nga maal ang cellphone number mo? Ore iparit na, sir. Itid ko kang ka. Kan iparit na piti, napaod ka pa nagkasasalita mi kada kiti customer. Ngam, makita na ka talaga ken ka eh. Salamat naman. Adamat lang nga nang ipagkakanyang agwapo aking cute ha. Naalak ti cellphone number naman nung name isot karabyan na tinawagat. Sumong batmat. Sindi ito ay? Ni Rico. Tayo magimatang itay. Ay! Nigaan cute. Talaga ka din na saan ka agang-angaw. Muna kaya't naklagi tayo ng sales-tokan. Iso nga cute. Kan gwapo ka ko na kanya. No! Agpapasumot, sir. Rico ko na. Ay, agpapasumot, Rico. Sana gagang-angaw. Ang kaputa, kahit kang makagatang ka. Eh, di ba nakita mo kanya, kahit cute? Agamanak, LV. Nabay kang nagtatrabaho ka sales lady? Manong name inawis ko isuna. Dadinamag ko no kaano tiday off na imbaga naman. Enjayak manong name di pa nagpaspasyar mi kabayatan nga daday off na. Imanukot man. Dinadagas ko isuna intimbaga nga pangdagasak kan kuana. Nagpintas ni LB manong name. Ang gusto ko nang matmatan ti pagkabuklan ti rupa na ti pamagina. Iso na lang ta medyo gagangay lang tarwatin na manong name. Nabanggam nagpaspasyar manong name sakam nangan pangal daw iti restaurant. Class nga restaurant. Ala, Rico, nanginauni dito eh. Saan ka may bagay? Abay gadi nga saan ka may bagay? Aga makakapagay din ang lumugan iti kotse mo, nagpinta sa kotse.
Ada negosyo ko nga rent for car. Ay, rent for car? Car for rent. Kung nakamabaliktad. Ay, kasta. Baknang kay gayam, hamad mako na baknang. Ada mabalin mi. Ada bukod ko nga kwarta, bank account, ada ATM ko. Siya di bang manage tiya? May sangati negosyo mi. Di kad manager ka. Adot kwartam, medyo. Iso nga, noan naman ti masapol mo. Pakaragsakat, nga mga ipaikan ka. Nakababay metri ko, mga nung ibagbagang kung daway kiti kinasihat mo kanya. No. Itakla ba lang amin nga makarik na iti ayat? Yeah. Kahit mo sawan, awang pinagbaling nga girlfriend mo, awang pay. Sika pa lang tinayap ko. Ala, anak may karikang kari ko. Sa mga panunutan dito. Kabuta po doon baga. Nga niya. Nga sika pa lang tinangin pagkakanya kiti. Nga cute. Guwapo ak. Siguro, sa bali pa nagkita lagi ti mangkit kita keng ka. Imposible ang o ni papang mo, ni mamang mo, dito ay bagang cute ka, na guwapo ka. Malagsid ka na kwada. Sika pa lang. And I love you, ma, LB. Gamak ti dakulap na manon nemi, sa ako inagkan di bukot na. Bukot ti dakulap na. Saan naman manon nemi yung parit? Sabi ko, mata saan nakapahin. Dito ang kinasiyat mo, ap ko mga pahin ka, Rico. Ano kasta? Untan? Baka pag-orp mo nga isigalak lang. Amom, pwede damon ti umay sa jay pagtrabahuan. Na isang sakayan na direk na parakan ka. Kat kasama gayam tirik ng kanyak. Sabi ko mata, di mo pag-arupin nga isigalak to. Aklonan kan. Api ko mangibagal kang isigal ka. Kadakaloon ay pakaragsaka. Basta day op na manong nami ako'y kuyog kami ng paspasyal. Timo nang enregalok kang kuha na manong nami sinuktak ti cellphone na. Ay, thank you. Maka-cellphone na padlangan ti kasto ti klase na nga cellphone. Thank you. Si Maruno, gabutaon ti makita karelo na. Pinagaramak ti relo. Hala, lagay na dito Rico. Gabuta, isagot ko, ken ka? Na isang sangayan kamet. Nangina kamet, dinangina mat isagot ko ken ka. Si Maruno manong nemi kwentas. Ala, Rico, mga ano niya? Nempusuan ka di matlaing na gito'y, gabuti patpatag ka. Si Maruno manong nemi aritos. Cellphone, relo, kwentas, aritos. Ano pwede kahit mo? Awan, amok nga baga. Noan niya man ti, namnamay mga itid mo kaniyak, nga kasapulak, daklore ay amanan. Kung kaya, tagano ka. Di mo ba nasaludsod? Taga-probinsya, akin magdito siyudad tap nagtrabaho. Kahit ko kumang ituloy ti panagbasak. Agur-urno nga, kaaduan naman nga, masweldo ka, ipawit ko siya probinsya. At akasapulog na tigilaganak kanya, kan kakabsat ko. Sa ti pagganak, nakaililit. Kahit mo, ilang ka din, nabimitas nga pagkasarahan. Ado di tadi kita'y napintas nga pagkasarahan. Baka nangina o rin nangina. Basta, para kayan ka. Pag namayam, pagragsakan. Ano kaya't mong itulit pa nagbasam? Di, pagbasahin ka. Ala, Rico, no, ano na yun, di papay mo kanya. Pangaragsakan, numaragsakan ka.
Ah, amangan mat no ana. Saan ka mamati ka niya? Iba't patag ka? Mamati nakagasgasak nga rin no kasta. Kung ang luno awanin ti dumteng nga swerte, ay maglaki din ta dimteng katibiyag ko, Rico. Manong nemi jak pulos inyo man kada papa, kani mama, kada kapsat ko, tinaramid ko. Wahin, impaayak manong nemi ni LB itinampinta sa pagkasaraan na. Wahin, may isang semi-bongkalo. Magustuhan? Napimpintas pa dito ng Jimalaymin. Apa Jimalayo? Kawayan lang. Atap ng panaw. Yung pabuyak ba't kang kahit picture? Di ba? Mabali mo ay bandito yung parents mo. Ay, sanin. Iti talatan. Dadaasa si kaswad nga awat nga talon. Sa bagay. Rico, anat mabaling kong isupapaktikas din ang siyat mo. Siyempre, di ba nang ipatag mo kanya? Ay, ba't patag ko na yung unay? Ano palit sa pulag kumakaya ka? Ito no may nga opening again ro kanton. Awing gayam. Mabaling mo nga, usa rin ti ATM ko. Itad ko lang kayong kada PIN number. Ha? Italag mo kanyak di. Gabot iba't patag ka. Oh, Rico. Inarakot na manong name. Sa mismo, itinangya sa dag kadag itilips na itilips ko. Tinangamal kadag itilips ko. Nagasagana ka mga ipaay, tibagikan ka. Kaspakpako na iti supapak, ti kinambag mo kanyak. Rico. Ang pa-experience mo? Ang pa'y, sika, sorry nadaan ang edit first boyfriend, may pag-dated ko tibagikan ko na, disang ka na virgin. Sanin, sungang ka marigatan. Nabibinas mo lang ibagtipod no, adan experience ka na minsan lamit ka diang. Saan nga naulit, di medyo na ilot pa lang. Tsaka mo, celebraran tayo ito nga daw. Nga kaanda ko nito ito yung napinta sa pagkasirak. I love you, Rico. I love you more, Marisa. Iti uneg ti kwarto manong nemi. Iti rabaw ti kama. Insibro mi manong nemi. Iti damo panagnaid na itinted ko keng kuhana nga pagkasiraan. Uwan manong nemi, gabutag amo nang agdadamo isunti muna anang lailo kanya. Uwan, baga pagarup mo nga, well experience ka, na minsan laeng, kaditi first love ko, siyak second love mo, sikat is second and last love ko, Rico, gabutawan sa pulakan ka. Manong nemi, naitayo kak, itikas taunay, iti kinalaing ni Maris sa manon nemi tirabaw ti kama. Nakalaling as in nga nakalaling. Nganuin niya't inaramid na kanyak apin ang lailo kas tamet iti imbales ko ken kuana. Siyak met manon nemi tinang romansa ken kuana kadig iti masala na pasad ti baging. Oo, sana kang babawi ka nang ipadag ken ka Maris. Uray pa ay ko amin nakasapulam. Sulit na sulit Maris. Pinagbasak nga Rod ni Marisa manong nemi. No kastang mailiwag, mapanak, iti kasera na kadagpapas kami diragsa. Tinamnamak manong nemi makit masikuga kisuna. Ngam ko na kanya. Adan tugon daway na para ito deta, Rico. Enton makapagturbusan. Ento no,
at ang napinpinas ka trabaho. Tapos din ka stakit, nabintas tumadlang, di ba? Panag ka, pakasasad ta. Di ba? Ito na makapagkasartan, isundun pa nag-anak ko. Nagtumtumor ka kasi, sensya ka na. Sa bagay, no ganak kayo ta, makamaati pati pa nagbasam. Manong namitin na minsan, kakadag dito'y balay, nga saan kami nagpasya, kan saan nga napan iti pagkasaraan ni Marisa, ni Elvie. Kinasaritatak na pamakin, Papa. Rico, Pa, kumusta dyan negosyo? Okay man, Pa. Pangipin pa naman ti kwartam. Ha? Para kanyak. Alakan mo yung kasera mga babae kapag paspasayan. Nakaamon nyo? Saan na naskan ba iho? Namamon na sa sinat na kamon mi. Nagbalin kamat ka nalimat ka na kami. Pa, at dami sa babae kakaisuna nga na ibaga kanya ti cute ha. Ken gwapo ha. Oh, Ken? Inayat ko. Impategnak. Iba't pategnak. Madi ka din, oh. Anyaman na pakaragsakan na, kan kasapulan na, katitat ko. Sigurado ka kading ipatpateg na ka. Ohan ba? Sigurado. Lepain na pa hindi bagi na kanyak. Anytime nga kayat ko, mapanak, mailiwak. Kasi kami lagasawan pa. Sigurado ka. Nyamot pa. Abi ko mga jak sigurado. Iso lang ting babae nga nangayat kanyak. Itilikodan nga pangitak. Alagat na siya at unin o kasta. Ang magananad ka. Ang mga alalawan na kalang dadya nga babae. Papa, hanak tupul sa kalilahon ni LV. Talagang ipatpateg na. Pagbagaan na ka lang, iho. Patigmaanan na ka lang. Nga sa bulam dagsakbay. Baka dan nanunggab do ti alin, no? Kas pagarikan, tamaduktalam ti kinapod, no? Pa, saan ka nagbidot? Wen, saan ka nagbidot? E di pa nang ipateg ko, ken ni LV. Wen, manong nemi sa anak nagbidot ko na. Talagang sa anak ang magbidot pamatik. Kabuta, magkikita ko isuna nga sumusong marag panagbasa, manunemi, o, kata, nukasta nga, masarong karak, adamat isuna dito kasera na. Kasi alam lang mag-asawa no, ibaga kang mapanak, kat bakasyon, awang klase na. Mapanak manunemi, nakadaldalus, pamayan na, manunemi, kasera na, semibungkalo, itaglawlaw ti uneg, nakalilinis, kahit no, mapanak mangal daw, manunemi, agluto, adamat ta itad ko, adamat ta aramatan na kwarta, pakitsandana, nagkalanglang kam to mangan, subsubuan na, nagsinsinubo kami. Ito magpas kami nga mangan, manunemi, sa balin tuman na panlangan, nuad kami tirabaw, ti kama, iti katre, wano iti sileg. Kore kam naman mindua mangan, no ka manunemi. Agkalanglang ka mga mangal daw, sa kam tumanin mga agpinlangan, manunemi. Nakaragsak kami. Aging ka manunemi nga dinteng ti second anniversary. Iti ayan na yapi. Iti first anniversary mi manunemi, sulit pa nang isagot ko iti kwentas. Alang atat na pintasita nga sagot para ti second anniversary mi kunak tinakot. Nagpanunutak manunemi. Arito sa dan, mo, engagement ring yan. Santo, maangayan ti, panakintad ko iti wedding ring. Kimata ti sing-sing manunemi. Ayan, maragsakan lagi di Marisa. No'y pagkakta ti, happy second anniversary, sweetheart. Sa akong to yusong, manunemi na ito na sing-sing. Ngamsagbay na ito, manunemi tinawaga kisuna. Hello, sweetheart. Anniversary tan to bigat. Advance happy anniversary.
Kahit ka ko mga masurpresa, sorry ha. Apa eh, saan ka ito umayin sa kasera no? Bigat. Naira na nga day off ko. Di saan ka nagde-day off? Isat mo tulangin sa baling aldaw, ti day off mo. Sa bagay, mabalimit ka di ah. Ngayon maaping namin, sweetheart. Kakaiso ng anniversary yun, ta. Emergency eh. Anong emergency? Ibaundak na ba pa mamadya kagayan? 2 days ko sa Jai. Okay, mangawatan ka. O, maramid ah. Sa mo nga rin mabaling nga pagkidkidan na papakin ni mamang mo. Sa bagay. Mabaling tamat nga iyalod-ud. 2 days tunag. Basta itong sugsubli ka. Wari sa nga kaaldawan ti anniversary. Mabaling tamat na tayo bilang anniversary. Diba? Sige nga rin. Ha? Ano kastawang ka itong bigat? Awanak. Sorry, okay lang maawatan ka, Rico. Basta gananad ka, tipa nagturo mo di kagayan ha. Ingat lang. I love you. I love you more. Ngayon tirantak manong name kat talaga nga surpresa ek. Adamat bukod ko atulbay. Ngayon pagkasaraan na. Di ba? Iso nga tinaramid ko manong name tinawag ak iso na. Kapigatan, Daddy. Happy anniversary, sweetheart. Happy anniversary too. Ayan mo. Siyempre, kapilitan nga si Maria trabaho. Ay, ito naman pa nagawid mo. Mapanak to siguro aglans idya kasera. Okay, sige. Ang gananad ka. O, nang naroon na kang kari ko. Dapat yung baga naman ang naming o may aglans. Sinapsapak tinapan. Talpasan nga nakagatangak man ang naming ti cake. At ginatang ko cake. Ano dyan, happy 2nd anniversary, sweetheart. Oh. Sa sing-sing, regalo kang kuha na. Engagement ring. Sa pa'y buffet, manong naming buffet? Nga, bouquet. Anak ko hanggang buffet. Bouquet. Nga, ginatang ko. Siyempre, flowers. Uy, maragsakan langit niya. Ito sweetheart ko. Masurpresa. Yung pagkakaawanak, namadak mo. Manong name siyempre kaka. Natulbek kak, siyempre nabukot ko ang tulbek. Siyempre kak. Nalipatan at nagdalos. Nagdalusak man. Di ko rarak ko manong name ng baliwak ko mati. Kortina nga baka makadlaw na ko na kumat. Nga sa bali nga siyempre. Kapag dandanin pangal daw, manong naming dandanin itang gunak tinakam ko. Ito unag ti kwarto manong naming at nakabinet. Ngayon na kitiarwaten na. Medyo na ilit. Agdumugak kasi yan, no? Sumurek. Aglibangak dito kabinet. Tanitong sumurek. Nga may agsukat. Kunagtakin ko na. Sa konto, arakupin na sigod. Idadamangin ko manong naming nga lugan na nagsardeng ti sango ti balay. Tricycle, nag-tricycle. Daytan, iso daytan. Manong naming jak unay inlukat, unay inderkep ti kabinet. At basit pagsiripak manong naming nga naiturong iti katre. Nangin ko manong naimit, danapag kasimurek, iti salas. Iti makadakas. At damangin ko nga sa bali nga timek. Katawa. Lalaki. At kadwa na nga lalaki. Nabatid na. Di naman umay dito silid. Nagalingagak manong naimit. Eh, no. No. Dito uneg, saan nga dito salas. Timek ni Marisa. Timek ni LB mano. Saan nga dito salas? Inta dita silid. Umaydan.
Manong ni, nakastrak dan ito unag ti silad. Inarkap dangin laktiri daw. Ano, brada? Sino na ang lalaki? Diyak mga mabalin manong namingal. Ilokat, krikat ti kabinet. Baka mabiglada. Ano to, brada? Diyak makikita manong namit at nakaiturungan ti nagbingi nga ri daw ti kabinet kat iti katre. Nakigtutak layan ng manong nami idi agad ni Marisa iti katre ta makita. Kadada ima nga mangiikat it kawas na. Ha? Idi ilokat ko manong nami. Tirikap ti kabinet. Nakita ka mismo. Lamo-lamo dan manong nami kat rinabawanan ti lalakid ni Elvin. Hoy! Gusto ko nakiktot na. Ayop kayo! Rico, walang kangis ka magayam nga babae. Manong nami ka ta sa nga nakakuti ti lalaki nga nakalabos. Kinugtarak ti mamagbagin ako ng ano po. Sanak panganap-nak manong nami dinanong ko. Kung tarak ko mawanin manong naming gusto mo nga kinamang na manong nami tiri daw linoktan sa nagtartaray labos-labos manong nami silabos nga timaray sinangop ni LB tibuke manong naming igam ko ayup ka insaplit-saplit ko ang bawat tirupa na manong nami tibuke sa anak pa nga napnek, manong. Tikik nga gam ko, intapkal ko iturupan. Nagsangsangit ka, nagpakpakawan, manong Naimi, kahit kunan. Kahit ko nga ilawalawag kang kati amin, Rico. Pangasim, pakawanin na, kalawlawag ko kang kati amin. Oo, nandiras kang pangilawlawag mo. Nakarugrugitan, di ba nakita kang ka? Kastgayam ti klaseng nga babae. Saan nga mapmapnek? Ayop ka! Numabalin na ko mamanong na yung talagang ibad-ibad ko nga papatayin. Ngayon saan ko naramin? Pimanawa ko manong na yun. Imayak di balay. Nadlaw nga dagos ni mama manong na yung tilangak. Hey, what's wrong, anak? Rico? Anak, mapaspasamak ka. Magkapungtutak, mama. Saan ko nga na? Saan ko nga na ipagsat? Nalaos ka pungtot ko. Kahit ko kumatintay. Kahit ko pumatay, mama. Ang imamok. Anak kalabasol ti pumatay. Kahit ko tinubanog-danog. Kahit ko ipagsakti na laos ka pungtot ko. Mga high blood ka kaneta, sakit ka, maatake ka iho, pagkalamahan dirignam. Mabitlang tayo lang ka din nanom. Minumak manong nemi, gamanak ma. Ngayon, mapaspasama ka rito, anak ko. Akinteng nga anak ko. Dadya nga babae, mama. Ti pagbasbasam, ti kinawasam, tinikam, iti kasarapintas sa pagkasaraan. Apayan. Natakwatam ka din ti kinabudno, anak. E magbagami kang kangaw, kawang kastag sakbay, nga saan ka basta agtalit. Nagtalekak ken ko na, mama. Kompleto nga ayat timpay ko ken ko na. Nga mo kabakaragsakan nag-itid ko ken ko na. Intalag ko pa'y pati yung ATM ko, mama. Saan ka nagsagbay, iyo? Sobra. Nagtalag ka namin pinsan ito tao nga samot gaya mabagtal ka.
Napasama ka, saan ako talam? Imbagat kang kuha naman ng name tinapasama. Oh my God. Kahit nga sa wen, sa lang nga siksikat eh. Mapanmang paspasyal kang kuha na. Kamuna kit talagang awanak. Taimbaga, takahit ko nga rin nga surpresahin. Ngayon siya mo tinasurpresa, mama. Di anak ko, ti anak ko, lalala. Oreta na sa papaket na mo amon ti kinagpaisuna. Na mo amon ti kinagpaisuna, kinatao na dyan ng babae. Ma, bit lang. Abay, tawagak na dyan ng babae. Tanya pala ti bagam keng kuhan. Basta mama, tawagak. Nagring manong name kalpasan na si Mungbat ngagsang-sangit. Pagawanin na ko, pagbabayak di amin. Ngayon po no, sika talaga di patpatid ko. Kung amin, saan nga naskan pa explain kada jak kasapulan ti pamalawag mo. Basta nalawagan kanyak ti amin. Saan ka mapmapnek? Inalilaw nak. Ginundawayam ti kinasihat ko ken ka. Impaay ko ti amin ngam anyat inaramid mo. Balangkantis ka man kaya mababae. Dumngig ka. Ibatim dita dagiti ininted ko ken ka. Ha? Manipod data cellphone nga raramatem. Ti ATM ko. Relo, kwentas, aritos. Hangabalin, dagiti arwaten, kawas, ng regalo. Okay lang. Kuha mo. Basta ibatim ta cellphone, relo, kwentas, aritos, kanti ATM ko. Ibatim itamit laeng kalpasan na ket pumanaw kan. Tanong mahik di ta, ket adda ka pa'y laeng, ket sammo impati, di kit impagak, kay patin. Papulis ka. Paibalot ka. Di na ka di, may kanti sa balagong daoy. Awanan. Timaytad kang kakong daway. Kaputasan ka magtangipat patek. Basta para kanya, ket alilaw ka, balangkantis kang babae. Sige. Tungbalan na tano saan, talaga nga papulis ka. Manong nemi kalpasan na tati talo nga oras after lunch. Napanak manong nemi. Nakarikap. Tinulbekak si mereka. Iti kwarto. Naibahati na nagpaiso maron na imi. Relo, cellphone, kwentas, aritos, kente ATM ko. Idulok ti cabinet manong na imi awan pulos tinawati nga arwatan na. Sa ngabali ko na. Basta na gito kinagsupli. Manong na imi, kabuta, makatawan manon nemi ti dahil na dit kontrata nga panangukopar ko itiyak balay. Pinakansel ko manon nemi nagmulta ak. Hanga balik ko na. Basta mapakansyanin din nga balay. Nagawid ak malang dito balay. Oh, kumusta anak? Ano pa lang? Digituin ni kitinted na. Inted ko kayong kuha na mama. Imbati namat lang. Akin nagsayat man ta, nagtumpal. Akin nakangin-ngin, nakalagito. Sap talaga aramid mo. Baka tayo, subli na. Talaga nga papulis ko mamanusan lang isubli. Ang abalin na dito mga arwatin. Kaya ang abalin, no, manungan tinaksay. Ito di account ko. Kasano na awan naksay. Nakagbalin sing kuwari, mama. Imbag amanong, tabasit lang tingkisay na. Talagang hindi pa nag-enroll na lang. Kaya pa nagbayad na sa mesa.
Tinaodi pa withdraw na kit 5,000. Mayat man. Namnamay na siguro manong na nga saan nga mapasama ka maduktalak ti kinapod mo. Jakon kayat tagayat ko nak. Pakayat ko tagbaro. Aglakay nga baro. Anak, lumakay kan. Inunaan na ka ni Jojo kang gasawa. Saan nga bali pa pa? Talaga mat nga, rumangmatan nga gasawa ni Jojo. Saan nga rumbeng nga siyak tilapin. Si kalayan nga tinabati kada kami dito eh. Numampasa nga sikat buradak. Bali siya akong di buradak pa. Ma. Dati anak yung kapangit. Tinaminsan kat nagayat ngam na alilaw. Nagundawayan tinagsansayat ko. Doon naman minsan na danto man naman ibaga kayong katigwapo ken na cute. Benkem no talaga. Nga makyutan ken ka uno saan. Sige papa, mama. Adan leksyon ko. Haan nga aming nga tao. Ang mga ibaga kanyak ti cute ken gwapo kat talaga nga napud mo. Ito na minsan manong naimi nga daw may mangupa iti kara. Why na kinasarita iti empleyado manong naimi. Medyo marigatan siguro may kanyak. Sir, apay, na problema? Natawar na iti customer. Ibaw mo dito sakti makisarita kayong kuhan. Hi, sir. Ang aming umanay at kwarta ke. Isang nga tawara. Pangaramatan nyo, Mrs. Misak pa lang. Sorry Naman pa'y nalabsanin ti kalendar yung tatawin ko. Mono to, 33. Agkasadar ta. 30. Siguro, sir. Ado na gini putot mong kini Mrs. Awang pa'y asawa. Abay man, sir. Sampai siguro nga dimteng di aldaw nga paragsapat ti dalan mi itakbaling asawa. Ngem natang kay din ti girlfriend. Nadanak ti may isang girlfriend, umuna ang girlfriend. Ngem sang ka mga katuluyan. Rico tinagan ko. Siyakment ni Malo. Pangaramatan niyo ti Kara. Ada bang kami sabatin? Kahit nung mabalik ko nakasampulin mapiti driver, ang nangingin namanin. So, dump driver mi. Yung kasabatin sa airport di Manila. When, sir? Rico ko naman natanggal niya. Nakawagan niya, sir. Rico. Okay. Numano ti tower mo, no? Kaya yun. Okay na. Kasta? Mambalim din ng irwar? Okay. Basta, isubli yung naman lang. Katuwa na, sir. Ay, Rico, isubli yung naman lang. Thank you, ha. Kalpasan na, manunay mi nga nakapahanaw ni Malu. Graman ti kadwada nga driver. Yung may kanyak, ni Efren. Ti masadagitay nga, nang sangot ti customer. Sir, nalakalauna dyan naman anyo, ha. Pamlata. Di kita duman ako nga tumawar kita yung pagustuhan. Mapatanga ka di, sir. Nga niya. Na-inlove kay kada di customer nila. 33, tatawan na nga nang ko. Kasla ububing. Abit na sa niya, sir. Apintas. Ngayon din na yung magagwapo ak. Taabay, sir, nung tamang yung magagwapo ka. Agayat ka manen. Manong nimi kabigatan na imasdag ni friend kanya. O, ada ka di ba ng problema at customer? Awan, sir. Nga matatawag para kada kayo. Sabi na siya nga siya tinawagan na. Pinaamot cellphone number mo eh. Cellphone ti opisina na ito eh. Isod na yung kamiliti. Mo ko, no? Sige. Sineta, Malo ka, no? Doon, kasarita. Hello, Malo? Hello, Rico. Mabali na i-extend
Di padangaramat pinatulugan. Kung amin eh. Adang parte nga atin darami dito yung Manila, sakbay ko mga paamyanan kami. O sige, basta sika. Ay gamanak. Rico, sa kalagahan nga, guwapo, nadikat pa'y. Pentis pa iti pa nagpuspuso, man nakaawat ka. Tapay ko ng kanya ang guwapo. Talaga man nga guwapo ka. Abay katawa ka. Kaya't mula sigurong ma-extend na ta. Panang nga ramat yun, binulod yung nga kotse. Nga lugan. Eh, imuno naman nga bagak extension na. Sakbay ng bagak ti gwapo. Sa bagay. Among ka din mo api nga balasa nga pailang. Eh, diya ka mo. No, ibaga mangit, babali mo siguro ang ibaga. Kadengek. Nalilawak ti men sa lalaki. Kasta? Disanggan nga virgin. Virgin na pa lang. Kasano organ nila nakatibak ko ng mga lalaki. Dito nga ron. Gabotisan ko pa nang itit kinabirihin ko. Gumanat. Dito matan. Sila istorya ay. Nga nagpapasuri ko. E di palang salimot-mat ko ti dayaw ko. Ngamin yung karik iti bagik nga sa akong tuloy iti ti amin ko ti lalaki nga na ikari para kanyak no malpasin ti kasar. Sukas siya. Kitsi ka. Apay nga. Saan ka pa nga nag-asawa? Naalilawak met. Nagtalikak inayat ko. Ngam sam gayam na sisyak. Saan nga mapmapnek? Basta? Isongin ka rin kasana kong nga. Agayad pa eh. Apay met. Saman pa nga nalato ti amin na Rico. Adanay kari para ken ka. Titunggal may sakada tayo kat ada ka ikariyan tayo. Di ba? Awang ka dito bagam. Sorry, ano ka disturbuhak? Rico, extend ko ti may saldaw. Sige, okay lang. Bayad namin tumadlag extension oras sa anin. Uy, talaga nakasaysayaat ka. Gwapo ka lang nga ro din, nakasaysayaat ka pa eh. Saan na ka namati manong na yun? Baka no, kaslaman lagi ni LC dito. Ni LB ko na kuma. Manong na yun. E may di pulang dan manong na yun, may tilugan. E mas ni malukan niya. Rico, thank you ha. Dito ito tsak ka di ba tibaga kayong kahawanan ti bayadam? Nakasaysayat ka. Huwag ka sa pulong kayo tumanin ti upaan nga lukan. Basta dagkalatan. Mamaling nga di mamon ti cellphone number mo. Saan nga cellphone ti pisina? Ti personal nga number mo. Tapay. Basta, no, itad mo. No, italek mo kanyak. Sige. Itad ko kaya nga. Ngandak la kayo tiba disturbo na ko Ano nga oras? Nohang ka madisturbo? Basta, saklatan tumawag kang gano'n sa pagarikan. Oray tamok mo tin cellphone number mo. Sige, ura record tawag mo ha. Manong Nemi, saan ko ang tinatawagan? Saan ba't ka tinatawag? Naman kasla, kahit kumanin na makita. Kasla kahit kumanin na makasarita. Makabulanan manong Nemi. Nga jak matawagan, di matumawag kanyak. At ayun bagag ba't kami nga, siyak tulatan ti tumawang. Nadlaw ni mama manong Nemi nga problema. Ang laman yung problema na anak ko nga upay asawa na. Nga isot nagbalinan nga bunso, tayo sulat ada dito yan, dan na maginipapang na. Awang problema ka? Madlaw. Oray baga mga awan problema, nga mamok nga ta problema. Babae ka di manin?
Nadamanin lang yung pagkakanyak ti cute ken gwapo, mama. May kadwa babae ka nang ibaga. Ket, inikak ti pabor. Kasta o ni mati panagamyaman na. Panangibaga na ti cute, kada gwapo. Ika po tayo nikabla ti pabor. Isog gabo nang imbaga na ti kasjay. Sakbay nga nikak ti pabor. Ibaga na ti gwapo, ha? Anong itangar ti problema? Kasla kailiw kong makita kayo makasarita, mama. Di ba mapamuda no, tawagan. Wala di mo ti cellphone number na? Amok, mama. Netid ko pa yung cellphone number ko. Ngayon na baga kami kayo kuha na, nasakto ti tumawag. Makabola na, mama. Susapog problema ng tanak ko. Alakit tawagan mo na, kumusta ay misuna? Tinawagak man ang mimi. Oh, Rico, nakabaybayag kong inor-ori na tawag mo. Siyak ko matutumawag nga. Pinampanunod ko niya bagam nga siya kanto tumawag. Aba, ita ka lang nga nakatawag. Busy akin. Busy ka, at manager ka. Ang tutugaw ka lang at opisina, no? Kamustahan? Kastoy? Ano trabaho mo? Ang damat iman manage ko nga. Asit lang restaurant. Restaurant? Karinderya ko na kumangam. Restaurant. At adya karinderya kat mostly ka nalpasan nga naluto. Hindi kat sa lamang luto no, anot orderan da? Mabalinti umay mga raman, tiluto yun. Oh, bakit din na saan? Ilibre ka ano ka? Libre? Ilibre ka. Di mo pinabayad, nakalaklak at inrentami, sa mong pinabayadan di may saldong extension di lugan. Mabaling ka mat ng libre. Mabaling ka mawag no, ang nutriyata nga restaurant. Ano kayo baga? Okay ko, orayan ka. Nadalus kan disente nga restaurant manong name. Mostly makikita kat dagiti local tourist. Two stories manong name. Babakin nga to. At si mabat kanya. Sir, good morning, sir. Awan samit bakante. Idya nga to, sir. Da bakante chay. Umuli kay lang. Hindi makatugawa ko manong name. Dadakan niya akong tinanong. Yung baga ni manager yung ilibre na. Baka nakasaganan siya para kanya. Ay, kasta ka di, sir. Mabit lang, sir. Kasaritak ni manager. Pwede pa naka-opisina naman ng Nemi. Simrek. Ito yung waitress. Pwede rumuwaran kakuyog na ni Malo. Hey, Rico! Yung paipaso man niya. Apay ka dinasahan. Apay ka suunay. Mabaliti magsango ken ka. Inururay ka tapos kasango ta. Kasi nga oras ka talaga ti. Parang take ko ti lunch ko. Binas ka na restaurant mo. Tawid ko karigdagan na kanya. Kabuta, isyak iti nagraduar. Iti HRM. Isyak ti nangipatawidan na. No, mapikarig di kapsat ko kit nabitas matibiyag na trabaho da. Apay nga nga natawar ka. Dagahayam restaurant mo. Ken apay awan lokan nyo. Adalugan mi. Angem, kada di nga aldaw talaga nga okupado. Ada catering, balik, restaurant ng catering services. Pindasgahan biyag mo. Kaya ngayon, napindas ti serbisyo, ti negosyo. Naganar dahil ang negosyo. Kasala di negosyo. Nasiyat ka karig di customer, isong awan ti mapakantyan. Karig iti ipapaupa ang mga lugan. Mabit lang ha. Paidasar ko ti pangal daw ta.
Magusto ak manong Nemi. Una inarantam siguro, pinaimas na ito para kadata. Talaga kastoy. Isumitlagayam nga, saan nga may busan customer? Nanaroon ano kasta nga summer? Sunala nga, tapos ako kumatibang dumtumtang problema. Tapos tuloy-tuloy tinegosyo. Manong namin isang sangyan ng bilang ko rin nga aldaw, kat kastaw na panagyaman ko. Nang kaslasana kami kari ko na. Mabutay nga daton. Nang sagsasarita kami dirabi, manong nami, sakbay ka maturog kami. Malo? Yes, Rico. Mabutay nga kay. Mabutay nga niya. Baka masaktanak manin. Nga niya. Anak kaputing mo? Diakon gayat ko na kiti. Kalbasangan alilawak. Ngem. Agayatak manin. Ang sinulit ang babae. Sika. Obvious ba? No mo maik dita. Ang mga mat ng siyak tiba sugatan manin. Malo, mambutengak mate. Ori siya kat mambutengak. Ang mga mat ko ng... Salang kasi kat mambuteng. Rico, ori siya. Naman niya matibarik ng kanyak. Obvious ba? Ngayon at barikrik nam, kastama ti barikrik na. Iti pala damong agamamuta. Sikakadsiyak siguro tin. Naikari. Pinagtagpo at itinaghana. Tama ba yun? Naikari. Nagsamat ti dalanta kat sikakadsiyak ti naikari. I love you, Malo. Mabuti nga, Rico. Ikatamtan niya man ang buting matakas takman. Na talagang sikat tinikari. Nga para kanya, kansyak mo tinikari para kanya. Ngayon, para ka di ka, gwapo ka? Ay, gwapo ak? Cute ak? Tapay, di ka mamati. Na dumo-dumo ti klase pa nagkita tutunggal may isa. Nung dalos na pusom, anyaman tilangam, agbaling nga gwapo, agbaling nga napintas. Dito lang, pinanggustok kang ka, parang pagustok kang kati, panang tawar mo. Isulang, sigong kini, friend, nagasarak ka no. Tasyak ka no palang iti. Nagbaligi nga ng tawar. And into the do mga customer, katamo ka na patawaran ka talaga. Gamot na dakam ka lalakan eh. Sa ta pala tumawar, nga pangarot siya. Happy pinagustuhan na. Gamot na. Siguro, ada na siyang sangin na riknakan ka. Ni mabutengak. Saan kang buteng tapos sa anak mo na mabuteng? Ape ka din saan ta makigasang kasat, agbatpadat ta nga nasugatan ti puso. Siga siguro kan siyak itinekari, nagpadpada nga nasugatan. Siyak ti mangagas iti sugat ta puso, tas siya ti mangagas ti sugat ti puso. Agkutikan. Gabot ta, manayon ng manayon iti tawad ta. Edi pa siyarek manong nemi ni Malu iti balay da at dan sing-singig kem ko. Kat kinunak adagos ken ko hana. Will you marry me? Ita pala nga dan ng ibaga kanyak. Iti will you marry me? Ti boyfriend ko yung muna. Ti sabaling ibagbaga na kat check income ka no. Ibagbaga na kat ipaigo ka nun kinabirhen ko kinkuha na. Yamsi ka, will you marry me? Will you?
Why not? Yes. I love you, Malo. I love you, Rico. Inyaman mo kung anong name ka na naganak kaniyak ni Malo. Oh, naggasat ka anak ko. Talagang dayam among ka na kami ah. Dari mo na kat samungan niya mamu ka na kami. Bueno, iha gaman kami tadamatlangan na talagang mga ipatpatig ti anak mi. Uri siya, ag nagasatag kanagaman akmet. Gabutam, adan napudno kanyak. Gabutag padpata kami nga napudno. Nagkalay sa kami manunay mi grande akalay sa. Gabuta siyempre, timulong na kiti duha kamsat ko manunay mi. Tamaragsakan daman. Gabuta, agasawak ba't layan yan. Ganidumteng manunay mi tirabi, dito'y ko na panagnagan nga talaga nga virgin ti asawak. May sangsangayan manunay mi, ti irut, ti tunggal may sa kana kami. Ken bahara na kiti apurus ka na kek. Wen. Kadidita na panagnagan ka talaga nga virgin ti asawak. Adad dan tiragsak ko. Nagasatak. Waray pangitak. Saan ka nga pangit, start? Para kanyak at si kanti kagukupuan, kakakikyutan. Ang bagay ta. Gabutam, natayag ka, natayag akmen. Manong naimin na daan kami titalo nga anak. Kat kada ito kapigsa manong naimi idi last year nga COVID. Siyempre, naisardeng ti operasyon. Tinegosyo mi. Ngayon kalpasan na ito, manong naimi nga taon, 2021, uno dimteng na ito nga taon kunak. Nag-operar matlahan, manong naimi tinegosyo mi nga padpada. Iti asawa. Ganito, tagbasbasa, iti elementarya, manong naimi, iti talong anak mi, module ako nanda manong. Kati asawak, ti panakamaestrada, manong naimi. Iti tatasyak, manong naimi, tultuloy ko tinegosyo, kanegosyo ti asawa. Di mo gini manong naimi kat saan akong nag-asawa. Imbaglakid din dimteng ni Malu ti biyag ko. Nga iso, tinsagot ni Apo Diyos kanyak. Dahito manong naimi ti pudpudno pakasalitaak. Kanagyaman aklaunay ti anos mo nga nang ibasa. Sabi ko mata damat na ibatik na adal. Liwliwakan pagsarmingan ti biyag karigi ti padak nga nibingeg. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga rotagyaman nga pagayam mo, Rico. Thank you mat kang Rico. Iting ka pa nagsurat.